happy birthday. At sana lumaki kami ka sa Diyos. At mabait na bata. Yun lang. Happy birthday ulit. God bless you. Birthday, Nathan! Sana lumaki ka ng maayos. Hi, Buboy! May taborbor. Happy birthday. Sana lumaki ka ng batang mabait, batang masunurin sa magulang, and of course, lumaki ka ng may takot sa Diyos. Happy birthday to you, taborbor. Sorry, hindi makapunta si Tita Mai kasi may trabaho, kaya enjoy habang lumalaki ka, gumagwapo ka, at naging kamukha mo na ang Tito Noel. Love you, taborbor. I miss you. Happy birthday ulit. Bye! Hi, Boboy! Hello, taborbor. I miss you so much. Happy birthday to you. At sana lumaki ka na mabait, masunurin sa magulang, and of course, may takot sa Diyos. I miss you, I love you, enjoy your day. Alam ko, hindi mo maintindihan itong mga sinasabi ko ngayon kasi baby ka pa, but soon, makikita mo rin ang mga videos na ito. I love you so much, I miss you, and magpakabait ka. Love you. Bye-bye. Happy birthday, Nathan! May pangalan pa dyan kay Nathan. Ba't nung inano mo? Pusayin na yun. Lakas mo pala eh. Dapat tanda ko pa rin yung pangalan. Masama. Lakas yung tama mo. Christoph yun. Christoph yun to, ano? Kamukha yun dito to, ano? Yung nakit na Chris. Pero matamas yung ilong. Yung Chris. Nani? Happy birthday, Ethan. I love you, Ethan. Happy first birthday, Nathan! We can't wait to see you para mag-play na kayo ni Bebe. Yay! Clap your hands, Bebe. We love you! Bye-bye! Flying kiss, Bebe. Flying kiss kay Nathan. Happy first birthday, Nathan. Love you. Happy first birthday, Nathan. I wish you nothing but the best. More birthdays to come, and we love you. Happy birthday, Nathan! Go. Happy birthday, Nathan! Happy birthday, Nathan. We love you. Happy birthday, Nathan! Yes! Happy Good birthday! health always. Yeah, good Matupad mo sana ang mga pangarap mo. And rock and roll always. We love you. Happy birthday. Tahilok yan. Go. Yun, happy birthday, Nathan! Happy birthday, Buboy, Nathan. Apo ko, love na love kita. I love you, Buboy. Happy birthday! 1 year old ang apo ko. Hello! Happy birthday, Nathan, ha? I love you, Nathan. Happy birthday, Nathan. Sana lumaki ka ng maayos. Nandito lang sa atin sa tabi mo. Yun lang. Happy birthday. Happy birthday sa aking anak. Sana palaging malusog. Mwah, love. Nathan ko. Happy birthday. Happy birthday kay baby Nathan ni Mama. I love you. Happy birthday. Happy birthday bukas. Hey baby Nathan. Ang masasabi lang ni Mama sa'yo sa birthday mo bukas, sana lumaki ka ng malusog at sana malayo sa sakit at sana makinig kay Mama at Papa, Ate Ganggang
paglaki. Ay! Ay, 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 ay! Ayaw mo makinig kay mama o gusto? Makikinig kay mama, at saka kay papa paglaki. Birthday mo na bukas. I love you, baby ni mama. Love yan ni mama. Birthday na bukas. Yay! I love you, baby Nathan. Pogi-pogi naman. Kahit kamukha si Salsa, girl. I love you. So, yun lang ang masasabi ko kay baby Nathan namin. Naalagaan kita ng maayos hanggat sa paglaki mo. Yay! I love you. I love you. I love you. I love you.